Hello guys! Good morning, good afternoon Pinas, all over the world. Nag-order ako sa online ng mini air condition. Turuan ko kayo paano mag-operate. Siya, bongga siya. Start na tayo. Hindi naman kakalit. Kasi minsan sa online, hindi ka nakakasigurado. Minsan, okay ang quality niya. Minsan naman hindi. Pero, okay na din. Ang tawag dito mini air condition. Siya yung air condition na ako. Pero yan ang power niya Ito yung lakas na 1 to 3. Saka ito naman, iba-ibang kulay. Okay, saksak na natin. Yan guys. Tapos dito guys, sa tabi. Siguro pag na-full charge ko na siya, sa 8 hours na. Dito pwedeng lagyan siya ng tubig. Ito lagay na siya ng tubig. Tapos, pwede nyo siya iba-ibahin ng color. 3 colors na red, blue, green. Ayun guys. Yung sa ads ko, napanood ko, dumaan lang. Ang naka-discover nito is si Michael Logo. Siya ang naka-discover ng mini air condition. Maganda rin naman guys, kasi i-charge mo lang siya pagka full na siya, rechargeable siya. Pag full na siya guys, pwede mo na siyang dalhin kahit saan, sa kusina, sa salas, diba? Kaya maganda, air condition, naka-stay lang yan. Itong mini air condition, kahit saan mo dalhin, o kaya lumabas ka, nasa car ka, mainit sa labas, diba? Ano siya, affordable talaga. Wow! Sarap ng hangin. Yayamanin. Hello guys, tayo yung ilaw. Diba? Maganda siya. Pero, siguro, sa ako na siya lalagyan ng tubig pagka na-charge na ko na siya ng marami. Siya. Bongga. Guys, don't forget to subscribe and like my YouTube channel. Thank you so much. Diba? May mini air condition ako. Yayamanin. Ito ang karton.